San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Mayong buntag mga travelers, no, nata diri sa ilalom sa Parula, no, muli ang dagat diri. Indot kay nice kay tinaw kayo, oh. Nata diri sulod sa Langob, no, nata diri sa Parula. Lalom ta sa Parula, no, diri sa dagat. O atong makita diri pud pikas, nakoy hindot diri on raw. Nice kayo. Tinaw kayo, lamay kayo maligo as in. Kung muari mo diri, ma-enjoy gid mo. Murag the best kayo nga lugar, no? Tinaw kayo ang dagat. Makita gid mo ang murag makita gid mo ang iyang nature. The best kayo, no? Tinaw kayo. Tinaw kayo nata diri mo nata sa Langob. Diri po do, pwede diri maligo. The best kayo. Daghang salamat kayong tanan. Ang inyong kauban sa kahanginan, sa kadagatan, Travelers Chandler. Sa nata sa Parula, no? Mayong buntag. No. Mali mo sa Parula, no? Oo. Mali pinaki mo. Now, dito balik mo, no? Nakatawa balik mo. Sa Parula, oh. Nindot kayo nga lugar. Hangin kayo, no? The best kayo. Ini ang Parula. Yabiyagis na lang mo. Ha? Lagyan pa ng bubong. Lagyan mo ninyo? Lagyan pa yun. Nice kayo. Para nice. Kaya ang babaw, pinakababaw sa Parula. The best kayo nga lugar. Ngayon ka lang dumating? Oh. Hindi lang ka lang dumating. Ngayon pa lang. Ngayon lang, mga alas 5 ng umaga. Grabe kalayo. Oh, layo. Nice kayo ang iyang lugar, no? Parula. Hapit na tamabot sa mabaw, no? Good kayo, nice kayo. Nice kayo nga view. Kuni ang lugar sa Oriental, tinawas dagat, oy, no? The best kayo. Murag ang hangin, kusog kayo ba? Samuntag magbagyo diri, wala may delikado diri. Wala may delikado diri, bro. Wala. Wala, no? Wala. Unsa may kasulti mo diri? Anong masabi mo sa Parula? Okay lang? Okay lang. Yung Parula, lahat ng mga tao dito dumating. Ganda. Hanggang Luzon, Visayas, Mindanao, no? Asa dito sa atin, lahat ng mga dito maganda. Ganda ba, no? Nice kayong Parula. Best kayo. Dagat sa unahan ba, no? Ilo kayo, tinaw kayo. Tayo patuloy mo sa sa Cotabato. Doon sa Cotabato sa amin. Saan sa banda sa Cotabato? Sa Isolan? Hindi, sa Cotabato rin. Sa Cotabato City. Maganda ang Cotabato ba, no? The best kayo dito, Parula, oh. Munaog ka sa Parula, murag malipong ka. Abog kayo. Pagdating mo dito, bandang huli, maganda na ito. Maganda. Dito lahat ito. Ayusin. Ayusin na. Ayusin na. Maganda na sa kayo, no? Ano guys, nag-road kayo. The best kayo ba? The best kayo nga lugar. At sa ibaba, lagyan namin ng plaza. Ha? Plaza. Ang ganda. May ano na dyan. Look kayo.